guys! Welcome back to my channel. May napansin kasi akong trend na medyo matagal naman na yung trend. Ayun, yung glass skin na trend sa Korea. Sobrang, oh my God! Gusto ko talaga nung ganun, yung glowing skin. And sa ngayon, wala pa yata akong powers na ma-achieve ko yung glass skin. Pero, sabi nga nila, fake it till you make it. So, today, ang tutorial natin ngayon ay ang glass skin makeup tutorial. So, first, magki-clean muna ako ng face using itong Shiroi Whitening Facial Foam. May green tea extract siya and medyo cooling siya sa face. Dahil nga cooling siya, ita-tighten niya yung pores nyo. Ayan. So, meron siyang parang bristles. Pwede mo i-scrub siya sa face. Get this from Vain City. Gagamit muna ako nitong Real Kill 99.9%. Charot. 9.9! Ano ba naman yan? Bagsak talaga ako sa math. 9.9 Collagen Toner. Gusto ko yung mga collagen kasi napaplump talaga yung skin. So, this is from Gowoori. It's a new Korean skincare brand. Kaya ako na-inspired din gumawa ng glass skin tutorial kasi, girl! May isang model doon. Diyos ko, Lord, talaga napareflect ako sa buhay ko. Anong ginagawa ko sa skin ko? Akala mo, ang galing-galing mo na. Pero merong isang Bobby. Ilalagay ko naman tong new product from Celeteque. Anti-Wrinkle Collagen Gel. Again, another collagen product. Isipin nyo, bakit may mga collagen drink? Kasi, maganda talaga siya sa skin. I am using already anti-aging products. Kasi, I went to a Celeteque event. Sabi doon, no? When we reach 25, we already start to age. Diyos ko! Nakarating na ko sa finish line ng aging. Ngayon pa lang, magsimula na tayo. Next, target natin ang ating mga pores, ate girl. Again, pores, kakulangan sa budget. Yan talaga yung mga pinoproblema ko ngayong taon. Kaya, at least magawa natin yung paraan kahit yung pores lang. I'm gonna use Celeteque Advanced Anti-Aging Pore Tightening Serum. Ang maganda dito, pwede mo na siyang gawing pore minimizing primer mo. And, naging skincare mo pa siya. So, ilalagay ko lang siya sa areas na, as usual, malalaking aking pores. Maganda naman tayong lahat sa may ilaw. Pero dahil, pag nakita mo ako up close, hindi ko na alam kung yun pa rin yung sasabihin nyo. Ang secret to a dewy face is Illuminating Primer. Si Becca, meron siyang mga ganito na Illuminating Primer. So, this is from Maybelline. I think, naglabas na sila ng Master Prime products dito sa Philippines. Kasi sa US ko ito na nakuha. I would use a BB Cream for this. Lightweight lang siya and may mga skincare properties sa BB Cream. Canmake Perfect Serum BB Cream. Kung ikaw ay acne prone na skin, I will recommend you using yung BB Cushion na facial. Next ay tatakpan natin ang mga kachismisan sa mukha. May naked skin. Usually, ang gagawin natin, isa-set natin yung whole face. Pero, this is a glass skin makeup. So, isa-set lang natin yung areas ng face natin na madalas mag-oil up. Nichido na setting powder. And sides ng nose. Isama na rin natin yung nose and forehead. I suggest na konti lang yung gamitin yung product. Huwag yung para kung paano mag-baking, ganun. Kasi, mapupunta siya sa ibang parts ng face. Now, we do our brows. Pag sinabing glass skin, yun yung talagang natural look lang siya. Ginagamit ko tong Careline Best Brow Liner. Fill in. And then, isa-set natin siya nitong Maybelline Fiber Volumizer. And meron siyang parang fake hairs. So, it mimics a very parang bushy brow look. Nakakabata. Moving forward to our eyes. Meron products ngayon na bago si Colourette. Alam niyo naman, sobrang love ko ang Colourette, no? Especially their tints. Pero meron silang bago nilabas for the summer. Ito yung Colorsnaps. Or siyang balm type, which is super perfect for this tutorial. Kasi since balm, dewy siya. Again, the word for today is dewy. So, I'm gonna use Turnt. Orange siya na tint. So, pat lang. Pat. For our cheeks naman, I'm gonna use Chill and Turn for my cheeks. Iba-blend ko siya. May stain siya, pero
more on dewy. So, perfect talaga siya for this. Lagyan natin ng konting pink. Ito yung woke. Sa may dito. Sa may apples mismo. Curl and add some lashes na sobrang sweet lang. I'm gonna use Lashlab's Samantha Mink. Ito na ang ating pinaka-highlight ng taon. NYX na Away We Glow Liquid Highlighter. So, ilalagay na siya sa highest point. I'm using Crystal Clear. And then blend with your fingers. Tapos medyo i-blend nyo rin sa may apples. Konti dito. Cupid's bow and nose. Ayan. So, lalagay na ako ng mascara sa aking lower lash line. Wet n Wild is back, guys. Wet n Wild na Megaglo Highlight Powder. To add more glow. Hello! Ako si Ate Glow ngayon, no? Nilagay ko rin ulit yung highlight powder sa aking cheeks. Bridge ng nose. Highlight na natin yung ating brow bone. Kasi iniisip ko, lashes lang dapat. Pero parang kulang. So, nag-iisip lang ako along the way. Magla-line na ako ng konti. I'm using the Colourette Intensifye line. Ang inner corner lang naman ng eye. Nagko-contour lang ako sa nose and sa aking jaw dito para naman maging sweet girl ng very light yung double chin. I'm using BB Contour Duo. This is one of the cheapest na contour kit na mabibili nyo. Ito, perfect sa Pinay na skin tone. Para lang magkaroon ng definition, din naman kanina wala akong ilong. And the jaw. Lastly, I put on a lip color. Going back to the Colourslaps kasi sobrang dual purpose niya. Pwede sa cheeks, pwede siya sa lips, sa eyes. Maglalagay lang ako ng lip gloss on top para maging plump. You can use a lip gloss, pero wala akong lip gloss, so lip balm. And to finish everything and to make it more dewy, use the Fix Plus from MAC. So, this is it, guys, for my glass skin makeup tutorial. And sana maraming natutunan and sobrang na-enjoy ko to kasi ang ganda nitong trend na to. Gusto ko yung fresh lang talaga. Gusto ko lang sabihin na meron tayong Facebook group. It's called HelenOnFleek. So, ilalagay ko yung link sa description kung gusto nyo mag-join. And may mga paandar ako everyday ng weekdays doon sa group na yon para hindi na tayo mag-group chat lang. Meron tayong isang discussion group. Kung may mga questions kayo, madali nyo makita kasi thread type na siya, hindi na siya katulad ng group chat. Thank you guys for watching and all the products that I used in this tutorial will be in the description box below. If you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. I'll see you guys on my next video. Comment down below kung ano yung mga gusto nyong susunod na makeup tutorial na gagawin dito sa channel ko. Don't forget to follow me on my Instagram. Malapit na ako mag 10K, guys. 400 na lang. Please, i-follow nyo na ako sa Instagram at HelenOnFleek. Thank you guys for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!